Pentagon Zombie Apocalypse. Good morning po ulit sa ating lahat. Once again, andito po tayo sa Maisual, Pangasinan para saksihan itong Stage 2 ng Best of the Beast ni Sir Clito Sipilagyo. Pero bago ang lahat guys, gusto ko magpasalamat sa ating Panginoon dahil nakarating tayo ng maayos dito sa Sual, Pangasinan. Ayan nga guys, at nag-start na itong road bike race ni Sir Clito. October 26 po ito, 9 AM po ng umaga. So from here sa Looc Poblacion, lalabas tayo ng highway. Tapos aakyatin natin yung zigzag road. Doon natin kukunin yung first KOM. Tapos dire-diretso pa tayo guys. Papasok tayo sa kanto ng Makaykayawan. Aakyatin natin yung Makaykayawan Hill. At doon natin kukunin yung second KOM. Tapos iikot tayo ng Balog. Dire-diretso guys. Pabalik dito sa may kanto ng Napocor. Then lalabas tayo ng highway. Papunta ng Sisilangin. Then balik tayo dito sa may Matalikatik na tulay. Dito po yung finish line. Guys, at Marlocorom ng Zambales at Samuel Almandres ng Infanta. Yan po yung kasama nating dumayo dito sa Maisual guys, at nandito lang sila sa bandang likod. Ayan nga guys, at malapit na tayo dito sa bukana ng napakahaba at napakataas na Hunan, ang nag-iisang zigzag road dito sa Sual, Pangasinan. So antabayan nyo guys at panoorin natin kung sino sa kanila ang unang makakarating sa tuktok nito. So bali, nangunguna sa akyatan itong tropa natin na naka-jersey ng black ng Team Kamiling. Siya po ngayon ang nagdadala ng peloton. Ayan nga guys, at patuloy sa pag-akyat itong ating mga tropa dito sa Hunan sa Maisual. Tropang Bugalyo naman ngayon ang nagdadala sa ating peloton. Ayan nga guys, at nag-uunahan na sa pagkakyat itong mga tropa at Marlocorom ng tropang Zambales. Umuna na guys, at tila siya ang kukuha ng ating first KOM. Makakaya niya kayang ituloy hanggang sa pinakatuktok. At nakasunod sa kanyang likod itong naka-jersey ng white at isang naka-jersey ng Team Bugalyon. Sino kaya sa kanila ang unang makakarating sa tuktok ng zigzag road na ito guys? Kaya panoorin natin at malapit na tayo sa pinakatuktok. Ayan na guys, at tropa naka-jersey ng white, bumanat na, iniwan na ang peloton. At nagpatuloy guys, at ito na nga siguro ang kukuha ng ating first KOM.
Pero humahabol ang mga tropa sa bandang likod at ayun na nga guys, malapit na nilang abutan itong naka-jersey ng white at nilampasan na nga nila guys, isang naka-jersey pa rin ng puti at nakasunod si Jeffrey Garay at nakasunod si Ronel Kita at ang nakakuha ng ating first QM guys ay si Ronel Kita ng Team Kamiling. Guys, at ito na yung second chasing group natin. Renato Sabido ng PCT, Kate Angelo Sepilagio ng SWAL, Tobang Bugalyon, Adrian Ahmad ng PCT at itong naka-jersey ng white. Hinahabol nila yung dalawa nating breakaway guys na nasa bandang harapan. And guys, at titingnan natin kung sino yung dalawang breakaway natin dito sa may bandang unahan. Ayan na nga guys, at Jeffrey Padilla Garay ng Team UBBS. At yung nasa unahan, si Ronel Kita ng Team Kamiling. Ayan na nga guys, at papasok na tayo dito sa may kanto ng Makaykayawan. At aakyatin natin itong napakataas na Makaykayawan Hill. At pagdating doon sa tuktok, doon natin kukunin ang second KOM. Ayan nga guys, at sa part na to, hindi na tayo nakipagsabayan sa ating mga participants. Dahil medyo may kasikipan itong daanan nito guys. At halos isang sasakyan lang ang kasya. Kaya dito na lang tayo sa may bandang likod. At sundan na lang natin itong tropang nasa likod. At kasalukuyan na ang inakyat ng ating mga tropa itong second KOM, ang Makaykayawan uphill. At ang nakakuha ng ating second KOM guys ay walang iba kundi ang ating idol Jeffrey Padilla Garay ng Team Bugalyon. A few moments later. Yan nga guys, at dahil sa sobrang hirap ng palusong na daan doon sa may Makaykayawan uphill, hindi natin nakuha ng video yung ibang part ng ating race. Dahil ang bibilis nila guys. So andito na tayo sa may highway. Papunta na tayo ng Sisilangin. At habulin natin yung mga ibang tropa na nauna na guys. At malapit na sila sa ikutan. So tingnan na lang natin kung ano yung kaya nating abutan guys. At makuna ng video. At yun na lang yung i-share ko sa inyo. Sa part na to, bali pabalik na yung ibang tropa sa finish line at titingnan na lang natin guys kung mayroon pa tayong nahuling tropa sa bandang likod at habulin na lang natin mamaya yung mga naunang kalahaw. Nga guys, at wala pa tayong natatanaw na tropa kaya habulin na natin yung mga nauna. Baka sakaling abutan pa natin sila guys bago makarating ng finish line. Nga guys, at may pa isa pang tropa na pupunta sa ikutan at may isa pang grupo doon sa bandang likod na halos hinahabol pa rin guys yung ibang tropa papunta doon sa may Sisilangin para iikot pabalik sa finish line. Ito naman guys yung ating second chasing group na humahabol sa dalawang breakaway.
And nangunguna si Marlo Corom. At yung dalawa nating breakaway guys ay si Ronil Kita at si Jeffrey Padilla Garay. So sila na po yung first and second sa bandang harapan at malayo na sila. Trinay namin habulin sa part na to guys pero hindi na namin sila inabutan. Kaya dito na lang tayo mag-focus sa second group natin guys. May umangat na tropa sa bandang kaliwa. Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team ang lumayo sa peloton. Hahabulin kaya ito ng grupo guys o hayaan na lang si Samuel Almandres na makalayo at hahabol sa ating dalawang breakaway. Ayun nga guys, at walang umahabol, so sundan natin itong si Samuel Almandres at titingnan natin guys kung kaya niyang ituloy ang kanyang pag-breakaway sa second chasing group. At nakalayo na nga ng bagay itong ating tropa na si Samuel Almandres. At titingnan natin guys kung kaya niya nang ituloy ito hanggang sa makarating sa finish line. Sa part na to, biglang may umangat na tropa mula sa likod at nilampasan si Samuel Almandres. Team Bugalyan po yon, si GB Sumang. And guys, at nasa 100 meters na lang ang natitira sa ating karera at makakarating na sila sa finish line. Samuel! Dito na. Sino to? Gio? Gio. 1 to 5 lang na. 1 to 5 ba? 10. 1 to 10. Ahmad! Yung isa kasabay Ahmad! Ya, kita yang kesel mulu ke stage 3. Ano to? Marlo? Burung. May nalaglag na naman. Kongres pa ba? Oh. Castro, Arbe! Gonzales, Castro, Arbe. Ayo na. Ayo, coba main ayo Francis. Sino si? Ahmad. 7, si ano? Burung. Picture. Hoy, pang-A! Castro. Ako. Rata ito. Lain Rada. Ang lakas talaga ni Loki. Sino yun? Pilihan mo na. 10 si Boy. Ay lang ka. Wala. Kasoblay. Tira na lang ha. Kasya ba, boy? Tigil naman. Oh, yung nagbibitik ko, wala nang space. Tira mo na, pagsawa na lang. Bikas. Dun sa cellphone. Ano na lang, compress na lang. Paside na lang yung iba. Yung first three. Ako na kayo. Walang kiwi na mo.
Pakita mo. First, Bobby Morales. Pakita mo. Yawin mo lang. Yan. Tingnan, Michael. Iikot mo na natin. Third, Mon. Ayan, dito ka na sa gitna. Fourth, Dalian. Sa kabila. Pang 5, MJ. Agas. 6. Yan. Dyan o, sa tabi niya. 7. 7-Eleven. Ayun mo. 7. 11. 8, Jimuel. Sherwin. Jimuel. Pwede ka balik na rin. Arnel, number 9. Marcel, palabok. Ito yung idol. Sila muna, top 10. Sino tong DOM? Picture muna. May silang top 10 nga muna. Hoy, compress. Kumikitin sila. Pera kayo kami? Boss. Okay, 1. Sige, dito muna. Angel. Sabay. Katingin ako kayo. Yes, dito.